Magdungan lagi daw ato dito. Yan, idugay mo ng isa. Mag-unsa pa man ka sweet, kulatahon naman karon. Eh. Ganay kayo. Nagkuha na ka? Saan mo na yung cake? Murag kabalo man siya, gigiprank ta. Ana si Earl nga, pinaprank ka lang ng mga yun. Sige na yun, nagyapon sweet. Vlog ay mong cake. Gapa ba ya ang cake? Eh, saan? Ang cake naman niya eh. Grabe akong gugma sa iyo. Oh, wow, okay. Napag pinag-gold pa rin na. Ay, bakit? Nalagi gold. Kaan na. Secure the, secure whatever is secured. Charot. Sup? Ano mo di ice diri? Ay, pikas cake na ano doon, yung tubig niya. Come on, Bominus. Let's go, Mark. Are you ready? Are you ready, Averia? Mimia? Are you ready, Mimia? Hindi alam ni Ate na. Ba mo yung birthday ko di celebrate? Wala ka siya ka ba, oh? Not lagi sa Asia lang. Depende kung sa kachismosa sa ano. Di mag-isbanta, lagi mo isplok ni si... di naman noon ni sila. Yung may nukaan pa. The wheels on the bus. There's a bus. The wheels on the bus go round and round. Ang kuha na. Hindi mo kayo matang sakyanan. Just pila ba nakabuwan mo limpyo-limpyo first time. Dapat mag-video na ka ha. Mga bitaw ng vlog. Sorry eh. So, may pa-surprise kami. Pang-content lang to tayo ni Hop in the bed, bunny. Hop, hop, hop. Look at the camera. Say happy birthday. Happy birthday, Tita Nell. Louder. Happy birthday, Tita Nell. Yay! Good job. Not yet. Not yet. No. Okay. Well, let's go. Asa pagkaon? Come on. Lakad na kami. Asa pagkaon? Ngayon ko. Saan ko? Okay, gisna. Yeah, Are you excited? I'll go down. Oh, I can't see you. I can't see you. She is Avery. Oh, you want to go to Isha and Avery? Yeah. They're just opening the door. We can't open it. Okay, let's go. Everybody, let's go. Daddy. Come on. Take the bell. Are you go? Ano dala mo? Oh, dalhin mo ito masa. Wait lang. Gusto mo. Come on, come on. Malamig. Malamig pa rin. Henry. Hi. Sabi niya nga, mano na nga siya. Saan ba? Doon. Uy! Ay, saan? Kaya nga, sabi ko. Why does it say that? Uy, andito pala ang bugoy? Yes. Why is the bugoy here? So, andito kami sa mag-surprise kami ng birthday party. So, surprise kami ng mga dapat i-surprise sa mundo. Sa glass door tayo, glass door. Pastor tayo kasi social tayo. Yeah, kilamig. Uy. Si Ashish on the way na daw. See? Si Ashish. Who's Ashish? Nakakala ko. Hindi talaga to. Si Ashish. Where are you going? Ano ba, Day? Uy, sweet. Baka yung ikaw ang kami ang ma-surprise sa'yo. Nadapa pala. Dapa ka. Dito pala kami dadaan. Kaya nga.
Hindi nakalata. Ito yung anak. Tara. Juwet. Wait. Sindihan mo na. Tagal natin hindi nakita. Walang candle. Bugok ka. Kasi may candle si ate. Hindi mo Wala mo Ay, may candle pa eh. Ha? Siyempre wala. Hayaan mo na, kumanta na. Yan mo, kanta na lang. Ikaw na una. Sa'yo yung sinabi niya sana kanina. Ando kami sa service. Sige, ready? Basta mo. Ready na? Basta mo. Sabi na ba? Ay, hindi pa pala. Saan ang gitara? Hindi na kuha. Ay, wala pa pala. Sorry mo muna. So cute. Ano, documented pa yan? Baka wala kang battery ha? Meron. Nakapull ako. No one is not. Ito naman, nanginginain na agad. Ito naman. Kala mo, happy birthday. Nakakatawa nga. Tinuturo niya yung pagkain pero nakatingin sa malay. Sina. Sige pa, sige pa. Ay, dito ka pa. Ay, dito ka. Wala, dito. Andiyan ko. Saan? Saan na? Can I help? Open. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Over. Happy birthday! Happy birthday! Over. Happy birthday to you! Thank you! Happy birthday! Oh, sige. Akin na. Blow the cake. Blow the cake. Baka may candle. Baka may candle. Ayan! Say happy birthday, Sky. Dumating na thank you. Taka na namin. Ano ulam niyo tayo? Lagi. Ulam. Hindi ko pa alam dadating tayo eh. Wait ako binati. Sabi natin, El, dumating na kayo. Gumulong buhay namin. Hi po. Magandang gabi. Nag-iisip nga. Maganda na sana eh. Kailang. Wala lang kandila. Sa family, ano lang naman kami. Maganda na sana. Wala lang kandila. Kaya nga. Kailangan, uy, hindi yan si Sweet kung wala tayong makalimutan. Timing naman pala yung preparation na ano. Masaya naman. Ate Nel, na-surprise ka ba? Wala ka bang alam? Alam ka kayo. Yung totoo. Ngayon lang alas 6 na nalaman ko. Yan! Sino nag-explok? Sino kumanta sa inyong dalawa? Dalawa lang yan. Creator or creator. Nararamdaman ko lang. Yay! Portenta yan. Kaya Sino nga ba? Sino hindi nag-explok? talaga ano. Kaya wala akong pinrepare. Sorry. Bayan? Uy, abnormal talaga. Ano yun? Ano namamatay? Pag pinipinot ba? Maganda. Ang bilis na. Ano yun dapat? Ba't yun nag-blow? Hindi, ano tayo? Dahil na Kaya nga. Nanginain na Besh, gutom, Besh. Gutom ka? Dito na lang pwede. Nanginain na ng strawberry. Papapel to, sindihan na lang natin. Nasunog! Gutom ka, Besh? Ay, sarap. Uy, Buchi. I love it. Gusto kayo lang. Pastor, maganda pa rin kami. Yay. Lagay ko doon. Ay, okay lang, Pastor. Okay lang? Oo. Maano lang naman Ako'y hanger natin. Konti. Uy, konti. Sana. Pastor. Yeah. Yummy is sober mukha mo, Elijah, oy. Uy, How about that, Lisa? kumain lang siya ng kumain. Ululululu. Eat cucumber, baby. Kumain lang siya ng kumain, bayot. Anak mo. Yan.
Thank you, may birthday yan dito. Gwapo ka ba? Yeah. Hindi. Okay lang. Ashush. Yeah. Yeah. Kung gwapo yun, ako nang kumuha. Ano yan? Chocolate lava. Ah, sige. Masarap yan. Yeah. Ay, nananalo oh. Meron pala silang chocolate lava. Molten chocolate. Ano muna, yung Chuvanes. The surprise. Ano ba? Ay, nakalimutan. Iyan mo, Pi. Kasi yung right left. Ate na, mag-blow ka muna ng candle! Ngayon na? Ngayon na? Ayun na, kasi before. Sindihan mo muna to! Kandila talaga to, in fairness. Kandila talaga yan. Kaya nga, Ate Nel, sige na. Totoo ba? Totoo yan! Picture mo na, ate. Picture mo na, ate. Picture mo na. Upo ka dito. Ipa-picture mo na lang siya. Eh, hindi ba lang ako nakapaghilamos? Ano ba to? Picture rin sa. Picture mo na. Paana sa sweet. Paana? Paana, kaya para sa vlog. Yay! Tingnan mo yung Nel, parang sa ano niya, sa T-shirt. suot niya. T-shirt, sweater. 1, 2. Ayaw, wala sa t-shirt. Bahala kayo dyan, basta kumain lang ako. Wala kang pakialam. Kakain lang sa Kain lang siya, oh. Then, ano next? Ano next? 1, 2, 3. Happy birthday. Video! Ate Nel! Video. Message. Message! Message! Naka-message mo sa sarili mo. Ate Nel, ano message mo sa amin? Yeah! Kailangan na nakakalungkot na message para sa vlog. Kailangan niya umiyak ka pa. Ate Nel, dahil birthday mo, ano message mo sa amin? Yay! Akala mo ba libre yan? Ate Nel, akin ang bayad. May pang-content na si Kim. Ikaw talaga. Sina, Ate Nel. Sige, Pero muna. blow mo na. Hindi na nga yan. Ay, wala. Try mo. Kunin mo. Kunin mo muna. Kunin mo. Ano kunin mo muna? Ano na yan? Ita, angat mo. Sige. Kandila yan. Sa loob ka kasi mag-blow. Happy Bago yan. birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. More. Tayo makabigay ng sukli sa amin. Ano to, Jim? Thank you sa inyo talaga. Okay, mahiwaga sa labo, tapos ibalik niyo na. Perfect na content lang talaga yan. Ate, props lang yan. Papalit ko. Thank you very much sa inyo. Welcome, te. Ito naman. Tama, pinuha kami lang. Ubus na yung strawberry. Nilataan mo lang sa... Happy birthday to Nel. Picture din. Diba? Sabi na to. Isa pa. Yeah, Pastor, no? Testimony muna bago prayer. Mas napagod ako sa asawa ko kaysa sa work. So, grateful kami. Salamat sa inyo talaga. So, napakabuti ng Diyos. Maraming panahon na wala ako sa birthday ng atin Nel. Yan yung mga time na nagtatrabaho ako sa abroad. Ganon din yung mga anak ko, no? Pero, part pala ng purpose na as a one family dito sa Edmonton, ganito man ang itsura, biyaya ng Diyos ay magkakasama kami, no? Salamat yan sa atin Nel. Ay nagpapasalamat tayo kasi marami nagmamahal sa Kanya. Yan, to God be the glory. Pagpalain natin itong biyayang ating pagsasaluhan, manalangin tayo. Let's pray. Panginoong Diyos, napakabuti niyo sa amin. At ang kami ay isang pamilya. Salamat, very grateful kami sa surprise birthday na ito na ginawa po ng aming mga kapatid.
para po sa aking may bahay. At kami nalulugod, nagpapasalamat sapagkat kaakibat namin sa pagsusulong ngayong gawain ng aming Ate Nel. Binibless po namin siya ng iyong kamay, kapangyarihan mo sumakanya at maranasan niya, Panginoon, ang iyong biyaya bawat araw. Salamat po at maging sa mga pagkain ito na iyong kaloob na aming pagsasaluhan, biyayaan niyo po at dalangin maging kalakasan naman ng aming mga katawan. Salamat po in Jesus' name. Amen. Happy birthday to you. Inubos na nila yung strawberry. Ay, naku. Happy birthday. Sige na. Sige na, kumain na kayo ng mag... Timing yan. 6, 7, 8. Lahat. Kanya-kanya ng 8, 2, 3, 8. Ano? Ano, your... Ilagay na yan dyan.